living. Diba ang lupet? Minsan kasi mag-i-enjoy din tayo manunod. Mag-i-enjoy din tayo manood. Sa mga ano dyan, open na ulit ng Bilyado dito sa second floor. Namimili pa kasi si Nasrin sa Pinoy. Kaya nagala ko na ako. Gala muna tayo. Minsan na naman tayo umalis. Okay, guys, alhamdulillah. Mabuti. Dakman pa natin. Nagpo-washing. Ang oras na mag-aalas 9 naman na. Tayo muna sa labas. Hindi ko kayo mamaya or mag-iitas. So, this Malik Vlog ulit. Peace. Yo, what's up mga gala? And we are back here at Bilyado. And napagala lang po tayo. Pero nakita ko ay pag-games po pala dito na ang dati. Ang lupet ng pag-games guys. Nagdi-drifting na nga ako. Lupet lang. Ang lupet.
katabi ko yung naglalaro. Nahilig siya sa drifting. Oo, ang lupit naman. Oo, diba? Ang lupit. So,